Kulong ang 22 anyos na lalaki matapos looban at pagnakawan ang isang bahay sa barangay San Miguel, Natividad, Pangasinan alas 12 ng gabi kahapon. Base sa investigasyon ng pulisya, natutulog umano ang biktima sa kanyang higaan nang nakaramdam at napansin nito na may isang lalaking naglakad malapit sa kanyang higaan. Agad itong bumangon at agad namang kumaripas ng takbo ang sospek. Napansin ng biktima na wala na ang 20,000 na cash sa kanyang bag. Agad namang nakilala ang suspect matapos nitong maiwan ang kanyang cellphone sa loob ng bahay ng biktima. Noong nagising siya, ay nakita niyang binubuksan na yung bag niya at kinuha yung laman noon. At nung mapansin nung suspect natin, kumaripas ng takbo. Kilala niya itong suspect. Ito ay barkada ng kanyang kapatid. Pero kung wala yung kanyang kapatid, hindi naman normal na pumupunta doon. Sa unluckily, bad luck nung suspect dahil naiiwan niya yung kanyang cellphone doon sa pagmamadali. At na-recognize naman na yung cellphone na yun is pag-aari ng suspect at yung kanyang tricycle sa tapat mismo ng bahay nila. Hawak ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa kasong theft. Maging maingat tayo sa ating mga bahay, lalong-lalo na yung mga pintuan. Sikapin natin na may safety o mailak ito ng mabuti para hindi tayo mapasukan. Lalong-lalo na itong season ng tag-ulan. Masarap pong matulog kung kaya't baka hindi nyo na mamalayan mapasok po kayo ng mga kawatan. Samantala, kalaboso ang dalawang lalaki matapos mahulihan ng mga pakete na naglalaman ng umano'y shabu sa isinagawang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Poblacion West, Natividad, Pangasinan kaninang madaling araw. Isinagawa ang operasyon sa magkahiwalay na bahay sa nasabing lugar. Ang mga sospek ay parehong residente ng Poblacion West sa nasabing bayan na edad 37 at 42 anyos. Ayon sa pulisya, matagal na minanmanan ng mga operatiba ang aktibidad ng dalawang sospek na kabilang sa mga street-level individual sa usapin ng iligal na droga sa bayan. Aabot sa 6 na sachet ng umano'y shabu at mga drug paraphernalia ang nasabat ng mga otoridad sa mga sospek. Itong dalawang suspect natin ng drugs ngayon na ina-applyan natin ng search warrant ay matagal nang nasa watch list ng ating istasyon at sila ay napapabilang sa street level aktibong gumagawa pa rin pag tutulak at pagbibenta ng illegal na droga at paggamit na rin. Kung kaya't minanmanan natin ito ng considerable time, weeks and buwan at na-discern natin na talagang meron silang activity. Actually, kumukuha ang mga ito sa tayog at dinadala dito sa atin, nakikigamit or nagbibinta na rin. Nasa kustodiya ngayon ng Natividad Police Station ang mga suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dito sa aming bayan, although napakaliit naman, kung may mga namomonitor kami na talagang aktibo, inuunahan na namin bago pa ito kumalat pa. At kilala namin silang lahat dahil sa unang-una may mga watchlist tayo. May mga list tayo dito na noon pa ay na-create na. Minomonitor pa rin natin sila. At sa mga susunod na mga operasyon, baka sila na ang subject ng operation natin. Lester Narag, Balitang, Solid North.